Aray, pagtsela mo siya. Ikaw tingali ka na nakatili ba yung planos, ha? Gano'n na siya ka na imumata, ha? Ikaw, ikaw nangisip, ha? Ikaw yun na plano na utaos, ha? First, ako maunang sa imo, ha? Ikaw na to, ako ang magandang na, ha? Pagtsela mo siya. Pero ikaw sa'yo, sige, ikaw masuway ba doon sa ako? Pero ikaw, kakita ko sa ako mabuhat sa imo. Angkong, Angkong, kalma lang. Huwag mo ko'y daw tang buhaton. Honest, huwag yun, Angkong. Okay. Wow, Angkong, Biliban ako sa mong porma ganina, oy. Kamao pa nagihap mga kung fu? Huwag siya ilabot, sige. Kada kung fu, dili ka na mawaktak. Labi pa ka na mabalik, ka na practice. Sa ato ba? Di balik ang practice, Angkong? Siyempre, ako ka na pangandam, tingali ka na ikaw ma-attack. Langgawas ni mo, Angkong, oy. Nanikamot magani ko nga makabalik din, Muatak ni noong ko. Ako ka na paniguro lang. Dili raw sa noon na daot tanang kong. Kaya self-defense pa na. Okay, sad na. Pero, Angkong, ako yung ipasalig ni mo, Angkong. Nakining akong pagbalik. Tungod na yun kay gimingaw na ko ni mo. Ninyo ni ka, nga ako na nadakaan ka pamilya.